Mauna guys. What's up vlog? What's up? Welcome to my guys. Magto kami lahat. Gaya pa ng araw ng asawan, balon to na prutas with mansanas. Ha? Isiris. May ganito ko eh. Siyempre. Paulit po. Siyempre. Masarap yung maliit yung malaki. Tingnan natin yung binigyan ng baon, yung may... Grabing pa ng araw, tuwarong nagis. Sana all. Basta may prutas, kaya niya siya ay makapangat. Grabing pa ng araw. Magto ka. Seriously, what the fuck are you doing? Ay, mga technique. So, mano, hindi siram naman. Hindi siram. Carninas. Karninas. So, paano pumunta? Sa Manisha, ra. Ito po ang aking mga guys. Sa ito ah. Sardinas. Ang ulam ni Sir Mano. Kagawad, di siram kagawad. Chicken. Gano'n niya siram namatay? Ang baba ko sa Share. Re. Una. Dahil. Ikaw pa siya yun? Ito ba? Grabe pa na mo doon yun. Ang tadi mo, adobo. Uy, adobo. Bombo. Adobo. Hindi ka tayo adobo. Kala ko na eh. Uy, pahinga adobo. Parang gulay yan. Bubura tayo ng ulam dahil magtitipid tayo. Para makatipid ka, magbura ka. Talaga nang buburaot talaga. May sinasabi kang masama, Sir Morris. Sir Morris, ano yung sinasabi mo? Huwag kang magsasalita ng masama. Hindi sa nagtitipid. Talagang buraot lang. Grabe ka naman sa akin. Ano mo? Adobo. Yan. Hindi mo tatanungin kung anong ulam ko. Ano ulam, sir? KFC. KFC. Nandun fried chicken. Ano? Kantong fried chicken. Diyan tawag quality sila 2 years lagi dyan. Kuji, pahinga ulam mo, Kuji. Chicken square to, hindi naman chicken star. Oh no! Siya alimong niya mo linaw, nakuruan tayo sila mangong. The quality. Sarap yung ulam nito ni Kuya Jetta, ano? Sisig na bangus. Bangus for life. Quality. Sana all. Ang dami, konti. Jules! Oh, quiet. Yan, sarap ng ulam rin sa ano, maruya. Parang makuha lang, pero hindi. The best! Ang apigbalo mo, makapangkay grabe. Animal po, nanto, idol! Parang tortang ano. Maruya. Ha? Ulam niya, maruya. Maruyo? Nagtitipid ko sa Ano maruya niya? Maruyang bungay punti o may rosa sa... Jules, wala kulang yun eh. The best, the sardines. Maruyang arena. Siyang alakart lahi sirak natang. May pang ko siyang alakart. Kompleto. The best. Iba yung ulam. Tapos pa man video pa mo. Ano yan? Kapangkay quality nun niya. Kaya pa masama video na boss. Best. Salamat sa mano ah. Boris pa yung manok. Meanwhile, Oh, the alakart. Doy. Mas marami pa ulam mo kaya sa amin. Ah, Sir Boris, may sinasabi ka? Ikaw na nga lang buraot, mas marami pa ulam mo kaya sa amin. Mantini. Pero sarap, yummy. 1 minute 37 seconds later. Kayo pa painom, kaya pa rin lahok tayo. Tawayan tayo may sisig, ano, kilawin na bangus ng Sir J. Quality, ano mo? Kayo pa painom tayo. Sarap kamayin ako. Chicken nuggets ng asawa ko. Adobo ni Anderson. Sardinas ni Romano. Welcome to my vlog. How to live your life to the fullest. 101 ways. Pritong manok ni Sir Darius ay ni Sir Morris. Cardo fried chicken. Ang walang kamatayang kanto fried chicken. Tubig ni Sir Bernie. Hello. Mahal kong asawa, kumain ka na.
Sige na yan, kabalo ko sabihin ng sardinas mo. Ano ano? Grabe. Kumakain ako dali. Mantayin namin kabalayan. Breakfast. Pengi daw ulam si Sir Anderson. Pengi daw ulam si Sir Anderson. Ay, ma'am. Tara kain pag ano. Saan kang ulam? Basta lang. Hindi ko na pa. Sardines. Ano? Alam ko kinuha niya. Ano saan ka? Sige ka sa palanganda. Di ba ba tayo sila dyan, Sir Jules? Ano ba ito ko ah? Ha? Nilagang medyas. Bakit? Diyan lang saan. Diba? Basic na basic. Basic na yung palangan nila. Diba? Diba, Ken? Si Molis, masaya siya kayo kasi kausap niya yung... Yeah, I love you very, very, very much. Mama chup-chup. Paalam ka Ganun ka kasweet dapat. Dapat talaga. Sa asawa mo. Yan talaga, pag ganun ka kasweet, pag alam mong may gagawin kang kasalanan. Kasi nga na. May side ka ata ngayon, nasabi. Ay, ganun ba yun, Sir Jones? Yes, Sir Romano. Ay kaya pala palagi kang sweet. Siya! Hindi ba? Ginapin na yung nain. Mahirap man. Manggawa kay kamamaungan, may pinsay bawi. Tara. Darius, binigyan ng manok niyo. Binigyan ni Sir Darius si Sir Bernard ng manok. Bigyan mo. Malaman naman pa. Ganyan ka lang din si Sir Darius magbigay ng ulam. Yung tipong hindi tatanggihan mo. May nangaskasalan.